So, paano ba palitan yung Mitsubishi Mirage cabin filter? Ito ay 2013 Mirage. So, papalitan ko na naman ng cabin filter. Pwede itong gawin sa 2013 hanggang 2020 Mirage. So, yung una natin gawin, buksan natin yung glove compartment. Kunin yung mga gamit. Then, bubuksan natin to. Kasi, kukunin natin kasi babagsak to dito. So, buksan ko muna. Dalawang kamay gagamitin. First, pull mo dito. Then, sa kabilang side. Yun. Next, bubuksan natin to. Ito. Papaganon parang pintuan. Pero yung akin nabalik kasi yung dito. So, matatanggal talaga siya. So, let's open it up. Dapat pa ganun yan eh. Pero yung akin naputol. So, wow. Ang dumi. So, compare natin sa bagong cabin filter. Nakikita niyo ba yung difference? Diba? Bubuksan ko muna to. Saglit. Next natin gawin, labas tong dati. Ang layo, di ba? Tapos meron din to sa Lazada. So, para mas makakamura ka compared dun sa kasa. Ito ba yun? Either direction kasi square naman yung size niya. So, ayan. Takip na naman natin. Balik kasi, so dapat ko itiin ng maayos. Then, close. Persahin mo lang. Balik yung gamit. Tapos yun. Close na. Start natin. So, naka-start na siya. On ko na lang to. Ano yun? Mas lumakas yung buga. Tapos mas malamig yung buga. Lagi na ako naka 22. So, yun. Ito ang gamit ko. You recommend ko every 6 months to 1 year ka magpalit ng cabin filter para ma-maintain yung lamig. Yun. Kasi kung hindi mo papalitan tulad ng sa akin before, mga 5 years ata yun bago ko pinalitan. Nag-cleaning pa ako ng aircon. So, nadagdagan yung gastos ko. Unlike nyan, papalit ka, so malilesen. So, I hope this helps, guys. Pa-like naman, tsaka subscribe. Next natin gawin is Everest na cabin filter. See you!